kasingaw. At ito na naman po kami nagbabalik. Gumagawa po kami ay gumagawa po sila ng ng bike. Inaayos po yung bike. Restoration bike. Restoration po kami. Mag-dream build bike po kami. Oo. At ayun nga guys, siya muna yung nag-intro sa atin dahil busy tayo ngayon, may ginagawa tayo. At kakatapos lang ng clearing operation dito, mga MMDA sumugod sa West Riverside. Maraming natikitan. At susugurin namin sila. Inimpound nila yung bike ko. Yung road bike. Ikaw, ano masabi mo? Ka-headset. Pag nag-headset po kasi, kung ano-ano po yung sinasagot, ang layo. Ano daw papaayos ko daw yung bike ko. Sinasabi naman niya sagot niya, sa Muñoz. Ang layo. Ang layo. Ay, nako. Ano ba? Kabingi, kasingaw. Kasingaw. Kahaba. Nga ano, baba. Lalay nga ano. What's up? What's up sa'yo, Riley? Isa kang liha. At ayun nga guys, nag-assemble tayo ulit ng bike. Ayun yung maliit lang, pambata lang. Pansakin lang guys. Ito naka-imbak lang doon. Baklas na namin. Ito pa guys, ito pa. Ito yung money Ito pa. Ito, Ito pa guys. Ito, dito na nililinis na ng crudo. Ito yung mga pangano natin. Ito po, dati po luma to. Crudo. Ngayon bago na Ito, po. kanina, medyo marami siya kalawang. Ngayon, medyo nabawasan na pati ito. Yan. Sobrang Ito, mas kulay ito niya pa kanina, po. ang kulay niya kanina ganito. Ito pa po. Oh, yan, ganyan. At ayun nga guys, Yan. kung gusto niyo magpagawa sa amin, punta lang kayo dito sa 65 West Riverside. Ayun po, ang galing oh, ang galing oh, ang galing oh. Kamote Riders. Sa description, sa baba. At syempre, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Nauhog man. Labas. Uhug man. Oh, kaitlog. Bugok. Mga kasingaw. At mga kaliha. Kababa. At ibang uri. Uling ngalimaw. Cheese bread. Cheese bread. Puro kalokohan na po yung ginagawa namin dito. Ito po yung nag-aayos Tayo niya. si paring Nano kung tawagin, aka Nano. Unan. Ulan. Yan po yung mga ibang parts na mga maayos pa na bearing. Kung gusto nyo, I got you boy. Kuya yung I got you. Paparapol po tayo. Ayan, yan. Paparapol po tayo. Ito po yung mapapanalunan. Bubunot po kami ng 5. Tag-isang bulitas po sila. Oh, ito. Ang guwapo ah! Ito yung senior po namin, oh. Tumatakbo po dati ng 80 yan. Kenta pa baba. Minus 72. Ayun. Oh, shout out sa'yo, Macau! Kaway! Saan punta? Punta pa, taka lang Saan? Saan po? Kasama rin. Ito po si Pogi, yung pinaka-pogi po sa Kable. Ng truck. Saan po? Saan punta po? At ayun nga guys, nagbabalik tayo. At ayun nga, medyo malapit na matapos yung ating inaayos na bike na pambata. Ayun guys, kung makikita nyo, diba po? Napakaliit lang, pambata lang. Pero ang gagamit nyan kaming malalaki. Kumbaga, extra bike namin yan para yung mga bike namin na ginagamit hindi agad lumuma at hindi agad masira. Yan yung pamalit namin. At ayun nga guys, inaayos natin yung yung rim ko dahil nga kumakain ng goma tong rim dahil nga sa pintura. Yun guys, kumakain po siya ng busy tayo ngayon guys. At ang ingay mo, Mamboy.
Shoutout sa'yo, Mamboy. Si Boy Bomba ka talaga. Iba ka talaga. Bomba lang malakas. At ayun guys, antayin niyo yung vlog namin for Sunday. Kung saan kami mapapadpad. Kung saan kami tutungo. Kung saan kami tutungo, kung saan kami pupunta. Hindi pa nating alam kung saan tayo sa linggo. Magsiset pa tayo. At ayun nga, shoutout kay Angelo Biker Dude. Inaantay ko po yung ano mo, yung vlog mo. At papanoorin ko kung sino yung nanalo sa karera nyo.